mag-unbox na ako sa Realme. Ayan, bumili na naman ako ng Realme C12 kasi nga nag-sale sila. So, kasi kailangan natin to silang mga tauhan na ito. Para sa ating another vlog. Ayan. So, C12 Realme. So, i-unboxing natin guys kung ano dito ang laman sa box. Ayan. Ayan yung box niya. Ayan. So, yung laman niya guys charger. Wala siyang previous guys kasi nakasil siya. So, ang importante naman talaga is may charger siya. So, ito yung unit. Papadan. Meron din siyang, kompleto din siya. 64 gig na siya din. Ating YouTube. Ayan. Ayan tayo. Nagbubuhay kay YouTube. Ayan. Saka yung camera niya is very clear. Clear na clear. Facebook na siya, na-install siya ng Facebook, na Messenger. Ayan, may Lazada pa, baka gusto mo order ng Lazada. Music, ayan. So, mag-upload lang tayo dito ng videos. Itong video. Wala siyang every time naman nabibili tayo ng cellphone ay lagi itong nandito. So, hindi natin binabasa. Ito yung pang-legit news para gusto ko natin i-see. Ito lang sa may ito kahit mag-legit. Ito lang sa may so, kompleto naman siya at saka may charger din siya. So, wala lang siyang headphones. Charger lang yung free. So, okay na to guys. Pwede na to sa panlantaw-lantaw. Panlantaw-lantaw. Ayan. Ready na yan. O, diba? So, okay siya guys. My Realme C12 for only 5,999. Yung 6,000 mo guys, may sukli pang piso pambili ng candy. Ayan. So, that's all for today guys. And don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Kuday, at your service. Please on the notification bell para updated kayo palagi sa mga bagong mga discounted na mga cellphone. Ayan, hindi po ako nagbibenta guys, pero nag-sale talaga sila ngayon, kaya ayan, kinirab ko na bilhin. Ayan. So, that's all for today guys. Bye-bye! You're everything I do.